Grabing kubutan nila. And I model, oh. Hoy, patere. May God ever bless you. May God. Good evening, ladies and gentlemen. Patong gabi mga ka-Junjuns, and welcome back again to my YouTube channel, Junjuns TV. And please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjuns TV. Oh yeah. So, ganina guys, wala ko ka intro ganina kay kana dinalian akong mga lakaw ganina unsa unexpected nga makangadto ko sa ilahang Florame. So kay birthday dahil ni Tere, na-text man ako sa Helen nga pangatuon ko. So ito ko insa manay mga karisot ra ko nagka-vlog kay daghan man tao. Ang ipakita nito kung sa mga panghitabo dito sa ilagay. So, what's up mga ka-Junjuns? Just fasten your seatbelt and relax kayo dyan kay ang ipakita nito ang video nga dito po sa ilahang Terebors, a birthday celebration of Terebors. So, okay, come on. Si Mayor busy. Busy kagloto yun. Minjo, makamauna. Plano na dito dagang minjo. Wako man noon, pero anak magitid pa dong. Wow, sana all. Tara. Ano mayroon mag-isang giloto. Kay maminjo, kay matik pa. Dino. Maawa, wag mo tananin. Ano mo tanawan ninjo? Kay maawa. Kaya maminjo. Pwede matilaw. Matal na. Yung na yung British yun. Lamesa na siguro. Igulat ko kayo. Ang naghanap yung mga glutoon yun. Igulat ko na yung prito. Kung maraming titla. Ang naghanap yung mga glutoon, ukma pa kamahuman na na. Pagkabuutan ni Mayor. Kanila yung Mayor nga grabing buutan na. Binata, ano mo malagit? Uy! Binata, di mo sa malagit. A few moments later. Grabing kubutan nila. And I model, oh. Dahil mga artista dari. Ipaklaro mo si Nina. Alam bibuha. Toyagi po dito. Toyagi po. Ayat. Ah, kabarabok na basa.
Happy birthday to you. Happy birthday. Kaya niya nagpanta. Nagaw na kilatan sa mga Alagati ka nung lihin ng mga. Hoy, pati rin! Hoy, pa! Kakantahan ko na sila. Pwede di mo manganta ka, kaya mga musog na mo din na mo manganta. Solution. Go! Happy birthday to you. Happy birthday. Iwan ko, dali. Happy birthday. Mga tigil. Balik! Wish! Kusga kay Armaminzo. Wish you luck. Entah ba medyo nasa sige. Grabe ko sagad mo siya. Yun, dali ka. Dali mo. Ate pa daw na pagtatanan. And the gala cake. Okay, bye. Hiwa na mo ito, hiwa. Ikaw, hiwa. Shout out time mga kajanjans! Oh yes! Unang-una, ang unang i-comment mega shout out ni Just Back Moto Vlog! Oh yes! Just Back Moto Vlog YouTube channel! Unang nag-comment Kuya Lolo Kikoy! Oh yes! Salamat Just Back Moto Vlog sa pagbisita! And don't forget mga kajanjans sa pagbisita sa bahay ni Just Back Moto Vlog. Oh yes. Another shout out, mega shout out kay Salvador Golosino. Oh yes, thank you so much Sir Salvador Golosino. Hello Sir Junjun, alang lamian ng bao. Lotoon amping kanunay, God bless. Okay, maubaw o kasuway o kaog bao. Thank you so much Sir Salvador Golosino. Again, another shout out. Mega shout out kay Clara Climaco. Oh yes, muraman tag itikon magtanaw ninyo doon. Ay, makalingaw kayo mong duhaba. Oh yes, salamat. Dagang salamat Clara Climaco. Oh yes, sa kanunay nga pagtanaw sa atong videos. Another shout out, mega shout out kay #Decide_BitcoTV. At tuloy po ang nanawa kay tinuod ba nga vendor ang lugar. O ba? At tuloy po ang nanawa kay tinuod ba ang vendor ang lugar. Okay, daghang salamat. #Decide_BitcoTV. Okay. Another shout out, mega shout out kay Jane Roto. Okay, makalingaw jud. Yes, salamat. Salamat Jane Roto. Okay, thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Annalie Molar. Oh yes, okay nga fans ka doon ni Lolo Kikoy. Okay, thank you so much Ma'am Annalie Molar. Ha, makawala jud ko sa kakapoy ni mo ba? Na mo ba sir? Labi na si Lolo Kikoy, hiling ko
YouTuber si Dakua Tinidor. Oy, oh yes, ang Tinidor ng Dakua. Gawa hipusa, o Tinidor og higante. Oh yes, thank you so much Ma'am Ana Lemolar. Regards si Lolo Kikoy. Another shout out, mega shout out kay Emilia Llamazares. Gatang ko nun ay sa inyong vlog ni Lolo Kikoy Idol Junjun TV. Keep safe ninduta diha lugaran. Daghan o tanon o tanaman kamuwak o kadako sa Tinidor nga wa mahipos. So yes, daging salamat Ma'am Emilia Llamazares for always watching our video nga nada sa taon mo kanunay nga nagasunod ka na nagasubaybay ka na. So, thank you so much ka na ni Lolo Kikoy. Dagang salamat o ang Tinidor wa mahipos. Oh yes, bye to sa igsuon ni Lolo Kikoy ito among gingatuan sa kanang manghod ni Jeffrey Amora mo to among gingatuan. And daghang salamat ninyong tanan. And mag-shout out pud ko sa atong mga avid supporters pud nga mga YouTubers. Unang-una, mega shout out kay Nina Olivar. Okay, insan Nina Olivar YouTube channel. Please visit also the YouTube channel of Nina Olivar YouTube channel. Another mega shout out usab sa YouTube channel ni Julius TV J Bakulpo YouTube channel. Okay, another shout out, mega shout out kay Robisi Magala YouTube channel. Another shout out, mega shout out kay Jubilance Music YouTube channel, kay Minyo Haramilyo YouTube channel, kay Boholana Ondago YouTube channel, kay Bill Kabayan Vlog YouTube channel, kay Isel Salo YouTube channel, kay Melvin TV YouTube channel, kay JR Ayuban YouTube channel, kay Angel Man YouTube channel. Yes, dahil mga beauty tips sa Angel Man YouTube channel. And of course, don't forget to visit the bahay ni Teacher Sabina YouTube channel. Diin makita ninyo ang mga educational content nga gina-content ni Teacher Sabina nga magamit sa mga grade 3 o grade 4 nga online class, online student. Naa dito makita ang naay mga educational content sa YouTube channel ni Teacher Sabina. And of course, mega shout out also sa YouTube channel ni Mark Dulasinda. And please visit also the YouTube channel of Michael Bersano YouTube channel, and kay Nigel Boholano YouTube channel, and of course sa ahong kanang idaan nga si Mama Willie Garcia o sa isang duhang anak nga si Anan Garcia Gulapa o si Letlet Garcia Marcolio. And of course, mega shout out kay Bernie Geronimo nga taga Sarangani Province o sa isang anak nga maoy. Ako ang kanang mentor sa about vlogging, about editing sa video. Okay, thank you so much, J-Jan Geronimo. Okay, thank you so much. And mega shout out also kay Isagani Manangan YouTube channel. Isagani Manangan Istorba Manangan YouTube channel. And of course, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun TV. And please, i-click po ang notification bell i-all para updated po sa mga latest na video nga atong i-upload. Alihog po, pod laktawi ang mga pahinumdom. Kay arong, doon na po tayo magiling may grasya. Okay.
course, happy 31st birthday sa akong idaan nga si Teribors, ang kinagapahan nga idaan nga vlogger. Teribors YouTube channel, Terry Boratos. Teribors YouTube channel. Happy 31st birthday to you. And of course, mega shout out kay Arvens Makasaol og ne Lizelle Amora. Oh yes, the YouTube couple. Sana all. So that's it for today's video, mga shout. That's it for today's shout out, mga ka-Jonjons, and mahinga na lang ko. Salamat din sa tanan sa kanunay nga pagsubaybay sa atong mga video, and God bless you, and God bless, and bye-bye.